Ti, yang kita ngomong. W-A-U. W-A-U. Tahu rồi. Sinamuan-muan na. Karena ka pukuri doon to. Karena ka ba pukuri doon na. Kaya. Kaya tahu sinamuan na ba yung pukimini ka ba? Sa tawa na ba kahit yung W? Kaya. Tahu rồi. Samuan na kayo doon. Tigil mani. Nako. Kahit yung W. Nako W. Mani ay kayo ka. Yung W-A-U. Samuan mo. Ay, Mina! Pinagkawatan na ba ako? Ay, Mina! Ay, Mina! Na ba? Ay, Mina! Na ba? Wala ka ba, Ben? Ay, Mina! Na ba? Ay, Mina! Ay, ano ka ba yun? Yan ka ba karami kami? Wait. Uwi ka ba na? Sige ba? Agad pa rin! Ayaw na ka doon muna ba? Ako na yun? Sige ba? Ano yun? Sabon ka? Ato boy! Sabon. Sige ba? Agad pa rin! Agad pa rin! Agad bisa hubung lagi. Agad pa rin! Agad pa rin! Seperti ini. Udah agad na bawah gitu. Agad pa rin! Agad pa rin! Atuway! Atuway! Ano ulit? Atuway! Ayaw nila. Kaya, sila na ulit kami. Pati na ako nakaroon ako na may man eh.